natin, no. So yun na nga, mag-release tayo mga lodi, no. Sino nga mga lodi na ito yung ito yung 4 dito. Dito naman yung 10. So ito yung nai-release natin, itong 4. Yun na nga. So ayan, yun na sila mga lodi. Alright. So yung sibong nahuli, yung mga sibong mga lodi, oh. Yun mga idol, maliit. Yun na nga, so mag-release tayo na sa 10. Yun na sila. Yun na sila. Yun na. So yun na nga, magsama-sama na yun sila mga idol, no. Yun, medyo kalat pa. Ito yung 4. So yun yung 10. Yun ang so may mga sibong tayo dyan mga idol. 5 yung sibong natin, no. At yan, dalawa yung breeder na na sumibat sa akin dati. Tapos bumatcher naman, kaya yun, sinama ko na rin. Subukan natin. Pati anak nilang sibong nandyan na rin kasama. Yun, nagsama-sama na mga idol, no. At yung may kasama yung mga may kasama mga datihang warrior natin yan. Kaya pag di sila humiwalay, makakawi sila ng maayos. Makakawi sila ng ligtas. Yun nga mga lodi, oh. Yun ang mukhang didiretso na ron. Ano nga, no. So ayun na nga, at umikot pa. Yun na nga, so 14 piraso to mga idol, no. 14 piraso to mga ibon natin. Ito na sila, oh. Ayun na nga mga idol, no, at marami tayong mga followers na na nagko-comment sa comment section na na hey, baka naman. Yan nga, so magi-gift bird tayo ulit mga lodi, pero hindi pa sa ngayon, no. Mag-gift bird muna tayo mga idol. Alright, so yun na, diretso na yung mga ibon natin. Dumiretso na sila.